Bago pa tayo maubusan ng oras, ang kwento mula sa ating Mahiwagang Burnay! Napapadalas ang pag-aaway ng mag-asawang Carol at Ray. Ang isang simpleng di pagkakaunawaan ay nauuwi sa sigawan. Dahil dito ay minabuti ng dalawa na sumangguni sa isang marriage counselor. Ano po bang maipaglilingkod ko sa inyo, Mr. and Mrs. Santos? Tanong ng marriage counselor sa mag-asawa. Bibili kaming kikiam. Pagtimpla mo kong kape. Kaya kami pumunta dito dahil magkakape kami. Tapos kakain din ng kikiam. Asan ang sauce? Siyempre malamang, di ba? Marriage Papayo counselor. ka. Makapagtanong naman to marriage counselor. Saan ba yan? Di ako pupunta dyan. Ano bang may paglilingkod ko sa inyo, Mr. and Mrs. Santos? Tanong ng marriage counselor sa mag-asawa. Wala na ho kasing katahimikan sa bahay namin. Sa tuwing magtatalo kami, sigawan na lang kami ng sigawan. Nakakasawa na at nakakahiya na rin sa mga kapitbahay. Paliwanag ni Carol. Kasalanan mo naman kasi. Naging libangan mo na ang pagbubunga nga. Maiwanan ko lang na madumi ang banyo, magbubunga ka na. Makita mo lang na nakakalat ang mga pinaghubaran kong damit, magbubunga ka na. Ikaw naman talaga napakaingay sa bahay. Sabi ni Ray sa asawa. Na nga. Oo, ito na. Nag-uumpisa na. Tama. At ako pa talaga ang sinisi mo. Ikaw itong laging high blood. Kung pagtaasan mo ako ng boses, parang alila mo lang ang kausap mo. Napaalat lang ng konti ang luto ko, magagalit ka na. Pag hindi mo makita ang pares ng medyas mo, dadaanin mo sa pagdadabog at sigaw. Yung pagiging burara mo sa akin mo sinisisi, kaya magulo tayo sa bahay dahil sa'yo! Oh. Galit na tugon ni Carol. Bakit ka sumisigaw? Sabi ni Ray. Bakit ka rin sumisigaw? Tugon sa kanya ni Carol. Si marriage counselor, ano nangyari? Ito na. Nahimatay. Teka ho. Mr. and Mrs. Santos, wag ho kayong sumigaw. Maghunos dili ho kayo. Ibaba ho natin ng konti ang mga boses natin. Hindi ho natin kailangan magsigaw. Corny! Sorry! Ibaba daw Hindi ho natin kailangan magsigawan. Alam nyo ho, mukhang alam ko na ang solusyon sa problema ninyo. May ikikwento ho ako sa inyo. Eto ho, at pakinggan nyo. Swerte naman nag-a-advise, no? Kumikita sila sa pera ko, nagkukwento lang sila. Parang tayo. Ang sarap kumita ng pera, tapos nagkukwento lang tayo. Minsan bento pa. Alam ko na ho, may ikukwento ako sa iyo, sa inyo, at ito na po ang solusyon sa problema ninyo. Prepared si marriage counselor. Alam niya may dadating May background music habang nagkikwento. Yan. Anastasia, tinawag yung secretary, si Anastasia. I-play ang background music. Eto ho, at pakinggan ninyo. Minsan ay namasyal sa ilog ang isang ermitanyo, kasama ang kanyang mga tagasunod. Habang naliligo, ay nasaksihan nila ang pag-aaway ng isang mag-asawa sa ilog. Dinig na dinig nila ang malakas na pagsisigawan ng mag-asawang ito. Sinamantala ng ermitanyo ang pagkakataong iyon para magturo sa kanyang mga alagad ng isang ginuntuang aral. Aking mga alagad, ano sa tingin niyo ang dahilan kung bakit nagsisigawan ang mga tao? Wait! Pinigil ko ngunit lumabas pa rin. Wait lang. Akala ko palalalibin mo naman boses mo. Hindi ka makakalusot. Hindi. Aking mga alagad. Ano sa tingin niyo ang dahilan kung bakit nagsisigawan ang mga tao kapag nagkakagalit ang mga ito? Sumagot ang isang alagad. Nagsisigawan po ang mga tao dahil nauubos na po ang pasensya nila sa isa't isa. At muling nagtanong ang ermitanyo, bakit mo naman kailangang sumigaw kung katabi mo lang naman ang kausap mo? Muling nagbigay ng kanilang mga sagot ang mga tagasunod ng ermitanyo. Subalit hindi pa rin nakumbinsi ang ermitanyo sa mga isinagot nila. Sa huli, ay ipinaliwanag ng ermitanyo ang ipinupunto niya sa kanyang mga alagad. Kapag ang dalawang tao ay galit sa isa't isa,
halimbawa na ang isang mag-asawa, ang mga puso nila ay nagkakalayo. At dahil magkalayo ang kanilang mga puso, ay kakailanganin pa nilang magsigawan para magkarinigan. Kapag mas matindi ang galit, ay mas malakas rin ang sigawan. Gumaganon! Lalim Lalim! Sa kabilang banda, ang dalawang tao naman na nagmamahalan ay nakakapag-usap ng mahinahon. Hindi na nila kailangan pang magsigawan dahil magkalapit naman ang distansya ng kanilang mga puso. At kapag lalo silang nagmamahalan, ay mas kikitid ang distansya ng kanilang mga puso. Malinaw nilang maririnig ang isa't isa kahit na bumulong pa sila. Wow! O nga naman! At ang dalawang tao naman na sobra-sobra talaga ang pagmamahalan ay halos wala ng distansya ang mga puso nila. Hindi na nila kailangan pang magsalita o bumulong sa isa't isa. Tinginan lang sa mata ay magkakaintindihan na. Wow! Nga no! Bilib na bilib. Mga. Galing na galing. Bilib na bilib. Okay. Ang taas. Oo nga, no? Matapos magbahagi ng kwento, ay tiningnan ng marriage counselor sila Carol at Ray. At sinabi, kayo po, Mr. and Mrs. Santos, kapag meron kayong hindi pagkakaunawaan, ay iwasan niyo po na makapagbitiw ng mga salitang magdudulot ng distansya sa pagitan ng inyong mga puso. Dahil maaaring dumating ang panahon na sa sobrang laki ng distansya ay hindi nyo na nagawang makabalik pa sa puso ng isa't isa. Ganito ang nangyayari sa mga mag-asawang nauuwi sa hiwalayan. Ano? Nang marinig ang sinabi ng marriage counselor, ay natauhan ang mag-asawang Carol at Ray. Simula noon ay nagkaroon na ng katahimikan sa bahay nila. Unti-unti nang naalis ang pagsisigawan. Natutunan nilang lalo pang paglapitin ang mga puso. Ang pagmamahalan nila sa isa't isa ang isang bagay na hinding-hindi nila ikinahihiya na ipaghiyawan sa iba. Wow! Nice naman! Gumaganyang ka, Bornaya. Pakitang gilas, ha? Tama. I hold you in my arms, I promise you. Pakitang gilas. Yes. You're gonna feel a love that's beautiful. Hindi pa huli ang lahat sa madaling salita. Oo, hindi Diba? pa uli. Kung nag-aaway kayo mag-asawa, madalas bulyawan dito na parang sabungan ng loob ng bahay Corrected ninyo. by, tandaan nyo, bahay po yan, hindi yan sabungan. Correct. Kasi kung sabungan yan, edi marami pumupunta, tapos magdala silang manok. Logis! Ay, hindi ko alam yun. Hindi ko rin, nadinig ko lang, partner. Ano yung logis? Hindi ko rin alam, tayaan yun eh. Alam mo, makapagkwento ka. Mamaya, mura pala yun eh. Tayaan yun. Hindi po yan sabungan. Correct. Hindi po yan UFC match. 'Di ba? Hindi po yan boxing ring. Correct, hindi din debatehan Correct. ang bahay ninyo. It's a home. Correct. It's a place na pagpagod kayong dalawa mula sa inyong mga trabaho, dito kayo makakaramdam ng comfort, 'di ba? Dito kayo makakaramdam ng ligaya. Pero aanin mo naman yung bahay na ganyan, kung puro sigawan naman, 'di ba? Sabi nga, home is where the heart is. Correct. Kung walang puso sa loob ng tahanan, hindi niya matatawag na patahanan. Napakaganda ng sinabi ni marriage counselor. Totoo nga naman, no, na kapag talagang ang puso nyo ay nagmamahalan, hindi nyo kailangang magsalita ng napakarami. Tama, no words. Correct. Yung you are just comfortable with your silence. Alam mo yung kahit na tahimik lang kayong dalawa. Na walang sinasabi yung Tama. isa, makita mo pa lang yung mukha niya, masayang-masaya ka na. Oo, di ba? Ngiti-ngiti ka na. Correct. Kasi ganun kalapit ang inyong mga puso. Ang ganda nung nung analogy ng kapag nagsisigawan kayo, magkalayo yung puso. Totoo. Diba? Oo nga Kasi naman. nga naman Kasi talagang literal. Magkaharapan naman kayo pero ang lakas ng mga boses ninyo. Oo, pero yung puso ninyo magkahiwalay. At lalong lumalaki yan kapag lalo nyo pinapalala. Wag hayaan po na lumaki ang distansya ng inyong mga puso. Correct. Kailangan ng mga puso po ay mapag-isa. It's never too late mga kaibigan na magkaayos, pag-usapan ng problema. Tama! Start over again. Yes!
Go, go, go. Yan Yeah. naman Pakitang gilas talaga si Mahiwagang Thank Burnay. you, Mahiwagang Burnay. At ang mga kwento po ng Mahiwagang Burnay, mababasa nyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan. Maganda yan. Aminin mo, gusto mong sabayan, Gusto ko hiya ka eh. lang. Hindi ko lang abot. Ayan ha, pwede nyo pong i-like, pwede nyo pong i-share para mas marami pa pong marating itong kwento na Mahiwagang Burnay. Ang pinakamahalaga po talaga dito, mapaglapit ang lahat sa isa't isa. Tama. Share the love, mga kabisyo. Tama. Lalong-lalo na sa bahay ninyo. Correct, True Legend. Thank you, Mahiwagang Burnay. Enjoy! Enjoy the rest of your day, mga kabisyo. Sana po'y maging bongga ang araw na ito para sa inyo. Muli po mga kaibigan, ito ang tambalan ng isang At balasubas. ng isang balahura, ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagsasabing, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Yun!